Magdasal tayo sa ngalan masana sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat o Diyos sa grasya na tanggap namin sa araw na ito. Amen. Kain tayo guys. Ang ulam namin, gulay. Naantok ka? Lagi ako. Gusto ko naman tayo. Sabi ka na, magkatambay. Hindi yung mada. Kami ko. Sikit mo yung mata mo, tanga. Mataas ang sugar ko. Sa ibabaw ko. Sa ulo. Ganito pala maganda luto niya. Maraming sabaw. Malambot niya. Kasi pwede mo na sa grabe lahi. Malambot niya. Wala, para sa atang Palawan na bugas ba? Malakas umalsa sana. Bigilin ito. Si Kuan, limited. Kusog mo alsa daw nga bigas, sabi ni